Second dose po tayo. Since may appointment po ako, okay na nakapasok ako ng diretso. Finish na po tayong vaccine. So, gagawin. Lapas na po tayo. Yan. So, ayan. Tapos na po tayong mag-vaccine. So, uwi na po tayo. Samahan niyo po ako. Hi guys. So, andito po tayo sa metro station. Ewan ko anong metro station ko.